guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, bago ang lahat, huwag po sana natin kalimutang paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video. Maraming salamat po. Dinas ornamental plants. Ito po yung Hardini Ina. Ayan po yung kanilang cellphone number. Hardini Ina. Ito guys, ang Hardini Ina ay nasa harapan lang ng eskwelahan ng Malaking Tatsaw. Ayan po. Yung school na yan. Dito kayo papasok. Di ba, Nay? Dito sila papasok. May makikita silang arko, Malaking Tatsaw. At saka puno. Ang daming puno. Ang puno. Hindi, joke lang. Ang Hardini Ina, ayan, sa harapan lang ng eskwelahan, tapos puno ng balite. Anong puno ba ito, Nay? Baliti yan. Tapos mangga. Oh, at saka mangga sa kabila. Yun, mangga pala. May flower na Doña Aurora. Ayan ang pinakapalatandaan. Dito naman tayo sa harapan. Na yung magkano yung ganito mo? Ayan ma'am, 7. 700. Wow. Ito si Marble Giant. si Marble Giant 500. Yung ganito ka, grabe ang last na, un squammy. Magkano yung ganito, Nay? 500 din. Ang kakapal na. Ito, 250. Yung ganito, 280. 280. Pero may nakita akong pinaka-budget meal nyo ng ganito. Magkano? 3 for 100. Wow, 3 for 100. Yung nakikita yung seedling bag. Ito po, magkano sa inyo? 450. 450. Ano ba na yung correct ID nito? Ayan. Neng ano nga ang correct na ID dito na? O dati 500, ngayon 450 na lang. Ay, O, Green Fever. Ito guys, si Green Fever, 450. Parang hindi ko siya masyadong makita sa iba. No, madalang. Ito, yung mga ganito mo, ito yung 250. Oo, 250 yan na. Ayan guys, 250. Uy. Ataba Puense, magkano? Mataba 450. 450. Wow, ang laki naman. Pag ganito kalaki, 150. wow, 150. Uy, kahit pa paano 150, malaki na siya. Buhay na talaga to? Ayun, may pat pa. May may-ari na. Wala, May nabenta na. Lahat po yan, ngayon ko lang napansin, 150. Wow. Ito po, si Mojito, pag ganito, 150. Ito po yung mga ganitong begonia. Ay, sold out na ito. Wow, sold out na rin yung ganitong klase. Oo. Ay, Ayan, na may mga rin. pangalan. May mga pangalan na. Ayan. Ito, yung iba may mga pangalan na. Ito yung ganito nyo. 150. Ito, 150 pa rin. Ito yung ganito nyo, Nay. Na po ay Si Black Velvet. 100. 100. Balik tayo sa ganitong begonia, magkano po? 150. 150. 150 tuning no, bigo niya. O, ayan, 150. Sophie Cecil. Sophie Cecil. Magkano? May nakalagay 150. Ayun. 150. Ayan. Ay, oo. 150. Nilagyan na ng presyo. Medyo lakad tayo guys doon sa ito yung mga pang landscaping nila nanay oh. Sayang naman kung hindi ko may papakita sa inyo. Nay, magkano yung ganito? 350 yung barricaded. Wow. 350. Yung mga ganun po. Ayun ma'am. Oh, ito. 480. 480. Bang kakapal na. Aba, yung Olivian ganito magkano? 500. 500. Nagtataka lang ako, bakit yung ganito namin parang antigas naman niya, pero parang napudpud ng manok. Hindi, may kumakain talaga niyan. Tingnan mo yan. Ganun ba?
Hindi pala yung manok namin ang kumakain. Ayan ito. Ay, ganun. Ano kaya yun? Alamin natin. Di ba? Wow, Pero ang tigas ng dahon yan. Ayan, nako. Salamat kay nanay. Sinabi niya sa akin. Akala ko pag matigas ang dahon, hindi kainin ng peste. Okay na kain. Ito na yung ano to. Barricaded, ano ba yan? Parang balinghoy. Yun na nga, bilanghoy nga. Oo. Magkano? Hindi, not for sale. Ah, not Yan. for Wala sale. na kasing budget meal. Pagka putol-putulin ko na yan, tatanim ko ngayon. Ano ba yan? Kinakain yung bunga niyan? Sabi, matamis daw laman yan eh. Kinakain din to. Baka kasi ginawa lang eh. Pero Parang hindi. halaman, Oo. Halaman nga. Halaman nga, pero yung Pero katulad kinakain nung, daw ang oo. bunga. Sabi. Ayun. Dito na lang po tayo. Magkano yung mga ganito mo, Nay? 15. 15. Ayan o. Aba? Ano ba to, Nay, na klase ng... Ano yan eh, barricaded. Ewan ko ba't nagkagay ano yan. Barricaded kasi yan. Ayan. So, inabunuhan ko ng urea. Tumaba na. At saka doon yan sa kanlong eh. Ayun. Siguro talaga kailangan medyo sa lilim siya, no? Medyo lanta siya. Kailangan niya pang makarecover. Pero magkano ganyan? Yung ganyan mo, 450. 450. Mura na rin. Ito po, na yung mga ganitong plants nyo. Itong ganito, 20. 20 pesos. Aba? 15. 15 pesos ang portulaka. Lakad-lakad tayo ng konti. Na may bumibili pa ba ng Ay yes, marami pang bumibili ng aking mayana? Talaga? Ayan, yung iba kasi hindi na nagtitinda ng mayana. Ay, sa Kung akin, naghahanap hindi ako kayo ng mayana, marami pa. Ayan, may mga reels si nanay. Magkano po yung ganyan nyo? 100. Ayan, sa isang pot 100. Uy, yan may mga Eugenia. Yung mga ganito nyo na magkano? 50. 50 pesos. Pati itong pink, Oo. 50 pesos. Yun, yung mga croton nyo na magkano? 70. 70 ang mga croton. Ayan. Pati malalaking pot? Ay hindi. Ayan, syempre. Pag malalaking pot, Oo. magkano yan, Nay? Ito ma'am, 600. 600. Ito guys, 600. Ito magkano? Itong ganito, 70 rin yan. 70 pesos. Ayan. Ayun, ito type ko to eh. Ano? Ay, ayan, mahal yan. Si Andrew. Oo. Sinabi na ni nanay, mahal yan Mahal yan. 1,000. Ayan, yung mga plants nila dito, guys. Ayan. Nay, binibenta mo ba yung ganito mo? Parang binubonsay mo na to ah. Alin? Ito. Oo, binibenta ko yan. Dami nang bumili nito. Talaga? Magkano yung ganyan? Ano, 2.5? Wow, 325. Hindi. 25 daw, guys. Baka gusto ninyo. Ayan. Ayan po, 25. Kulay pink na. Pero hindi pa siya bonsai, di ba? Hindi, aywan ko. Parang bonsai na nga style. Ayun na nga eh, di ba? Masyadong ano na, Baba. no? Kasi kinakat ko lang yan pagka ano. Yun. Ito, Ayun din, pareho yan, 2.5. 2.5 din. Pero pa yung mga ganito mong mga... Ito, itong ganito ko, 3 for 100. 3 for 100. Nakalimutan ko na yung ID na yun nito. Aywan ko rin. Ang mahalaga, 3 for 100. Sabi ni nanay, aywang ko rin, basta. Ito, variegated. Nasal, 250. 250. Malaki na kasi yan. Wala na akong budget niyan. Ayan, 250. Malaki na raw to. Ayan. Ito yung mga ganito muna. Magkano? Alin? Ito, Papua. variety. 3 for 100. 3 for 100 na lang guys. Yung Eugenia, Eugenia, 50 pesos. Wow. Heart lip to, no? 50 pesos, guys. Ang ganda, oh. Mura. Ito, magkano yung ganito mo? Depende, may 150. O, may 150. 250. May 250 pag malalaki na raw. O, yan, oh. Ang daming mga mayana pa ni nanay. Ayan, 20-20 may ano. Ito, yung mga ganitong croton mo. 25. 25. Dito, 20. 20. Ito, 3 for 100. 3 for 100. Ito, 25. O, diba? Ito, yung ganito mong... Itong mga ganito ko, ma'am. Yes. 50. 50. Pag Ayan. mataas na, 100, ganun. Pag malaki na, yan, 100 na daw. Ang haba, no? Ayan po.
Ang haba ng garden ni nanay sa may mismong tabing kalsada. Wow. 350 guys. Andito tayo ngayon sa malaking Tatsaw, aba? Hardy ni ina. Yan guys, ang gaganda na ng mga plants ni... Mas lalo pang gumanda ang plants ni Hardy ni ina. Ayan po. Ang gaganda. Medyo mauunguli tayo kay ate. Dito tayo sa magaganda. Ate, yung ganito mong Hosibuno, magkano? 1.5 ang Hosibuno ni ate. Itong wachi-wachi ay wachi-wachi ay wachi-wachi. Magkano po? 900. Ang lulupit sa ganda ng ano, oh. Grabe si Wali-Wali. Eh, wala, mabulol ako pag ito. Ano yun, warsi-warsi. Oo, sa warsi-warsi niya, ang ganda eh. Ate, yung ganito mo kagandang linet, magkano? Not for sale. Not for sale. Ito yung iyong mga pampaswerteng pislili. 25. Oh, 25 pesos lang, guys. Medyo nangungulit ako kay Nanay Dina. Medyo nangungulit po tayo. Eto na naman tayo. Napasyal sa hardin ni ina. Naku, naalala ko yung photos na binili ko dito. Ang lalaki masyado. Kumapit na sa dingding namin. Dito muna tayo sa sobrang gaganda, guys. Ayun, yung variegated mong ganun, ate, magkano? Yung, ano ko, yung Ring of Fire. Ring of Fire. Lapit tayo ng konti, guys. Ring of Fire. Hindi pa, not for sale pa yan po. Not for sale. Oo. Hindi pa binibenta. Yan, abang-abang kayo, guys. Kailan kaya magiging ganito yung akin? Ate, may nilalagay ba kayo rito? Wala naman. Talagang ordinaryo lang. Oo, ordinaryo lang yan. Hindi kami Naglalagay ng mga fertilizer na para pang sa variegated. variegated. Hindi. Ah, okay. Ano lang yan, ang nilalagay ko lang dyan ay yung urea. Urea. Oy, tips. Ang alam ko, ang urea para sa Pampaverde yun, pampalago. pampalago. Ang alam ko sa gulay nga lang yun, di ba? Oo, depende naman yan ng, hindi naman siya... Pero ito ang ganda ng kinalabasan, no, di ba? Nagulat nga ako eh. Sabi, ito lang kasi yan na ano ko yun. Ah, Yan okay. pa lang. Ay, Ito po, yung maganda. katabi niya, magkano? Yung tawag nito. Si Bailey kasi, alam mo, wala nang, hindi na nagbablog yun, ay nagla-live. Kasi may trabaho na sa munisipyo. Ah, ganun. Napanakot na siya. Congrats. May trabaho na daw si Burley. Si Kaya Burley. hindi na siya nag-ano. Biruin mo, tagal-tagal ko na nakapunta rito. Hindi ko pa alam At saka pangalan. hindi kami na, mag 3 months na siya. Ayun, sa munisipyo. Kaya Hindi siya kami nakakapag-live. nagla-live. Oo, kaya ang dami nga nagtanong, bakit hindi nag-live yun? Nawala na bang halaman? Tapos pagdating ng mga customer ko, sabi, ay, nandito pa pala kayo na. Ang lalago na ng halaman. Kahoy, oo naman. Kaso, Pero wala ate, talaga sabi ko, mabili pa ba ang halaman? depende, medyo. O, kahit pa paano, meron Kahit pa paano rin. na nabibili. O, sana po, Nay, invite nyo po sila. O, sige. Para makatulong naman tayo. Mga guys, welcome to Hardin ni Ina at murang-mura dito sa mga budget nila. Kurya lang mga O, syempre naman, yung malalaki na yan, iba na presyo niyan. price. Pero ang gaganda. Yung Hosibuno nyo, Nay, magkano yung ganito? Ito po ma'am, yung ganito po, 1.5 na itong malaki na ito na maraming dahon. Wow, 1.5. Samantalang yung sa akin, 600, pero parang hirap pa niyan lumaki, no? Hindi, ito ma'am, ganito, 900 na ang ano namin. Oo, talaga. Pero ang ganda, masasabi ko sa 1.5. Aba, hindi na lugi, pang display na lang. O yung aking pang display dito malalaki, wala na, ibus na. Pati yung Monstera ko malalaki dyan na mas super last na malaki pa dyan sa... Wow, ang laki ng in-improve ni nanay. Hardy ni ina. 5,000 benta ko noon. Sinabi na ni nanay. Nay, magkano yan? Si Green. Green Princess. Magkano po? Sa Green Princess namin, ma'am, 800. 800. Malaki po yung pot niyan. Ayan naman po, si... Si Gloriosum. Yes. Ano to, ma'am? Bagong cut. Wow, magkano po pag ganyan? Pag ganito, ma'am, is binta ko po niya 900. O, 900. Ito naman, ma'am, 1,005.
Teka, lapit tayo. Dito sa amin, nung isang linggo si Plantita Birdie. Yeah. Shout out kay Plantita Verde. Ayan talaga yung ating tungkulin, makatulong sa ating mga hardinera, sa ating mga maghahalaman. May budget meal ako niyan, ma'am. 100 ka. Wow, may budget meal 100. Gloriosum. Wow. Ganyan na yung 100 mo? Oo. Wow, ang laki no. Yan. Ito po, magkano? 1.5. 1.5. Pag isang piraso, 100. Oo. Pero Hindi napakalaki. Kasi ano po yun, ma'am, basta't atong malaki na to, 1.5 na talaga yun. Ayan. Ito po yung ganito nyo, very kusum. Pero kusum ko, ay hindi pa, not for sale pa. Oh, not for sale. Ikakat ko pa yan. Ikat mo na. Binibili nga yan ni Plantita Birdie, every cuttings ka, tika muna. Hindi muna. Ayan. Bababain ko parang ilan Oh, cut na yan. unahan nyo na si Plantita Verde. Plantita Verde, shout out. Ito, aba, ano ba to? Sabi ni nanay, ano ba to? Ano to rin? Ako din eh. Ang daming... Pero ang mahalaga, magkaano yung ganito. Ang ganda niya, no? Ano pangalan dito? Ako, nakakalimutan ko pangalan. Ang Di ba naman isabi ko lagyan ng pangalan? Ang mahalaga na, oo nga, dapat talaga lalagyan nyo ng pangalan, Ako, pati nakakalimutan presyo. ko sa dami. O, diba? Ikaw dinay. Pero magkano po ito? Ay, yan yun, not for sale din. Oh, not for sale. Not for sale pa to. Gagawing mother. Oh. Ito mga not for sale pala ni nanay. Ito rin ay. Ayan, ito rin. Yan, not for sale din yan. Ito, magkano itong sanado? Ay, itong sanado na ito, 450, tapos 350. Ah, yung mas makapal, 450. Yung medyo manipis, 350. Yung ganito nyo nakapat na, 150. 150. Marble. Dito tayo sa, eto, magkano? March, 3 for 100. 3 for, aba, 3 for 100 guys, yung mga Burley Max na nakasidling bag ni ate. Di pa tayo sa kabila. Ayan, Burley Max. 3 for 100. Ito si Mexicano. Si Mexicano, ma'am, yan is 180. Uy, grabe si Mexicano ha, guys. 180. Dito talaga kay Hardini Ina, marami po siyang budget meal din. Ito po si Silum. 150. O, 150. Ayan. 150 si Silum. Dito tayo medyo sa unahan. Ito. Yung mga ganito mo na, binibenta mo ba? Yung alin, ma'am? Ito. Opo. Magkano si Monstera? Ito, ma'am, 600. Last O, 600. ay, ito na ito. Ang dami naman. Ang dami. Di ba? Sa 600, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan guys, 600. Dati yung mga ganitong itsura, 1.5 to eh. Diba? Ngayon, 600 na lang. Ito, 450. Wow, ito naman, yung baby pa, 450. Pero, yun o, may matured form na rin siya. Ito po magkano? Ayan, ma'am, Rebecca. Ito is 350, ma'am. 350. Ang laki na ni Ano yung Rebecca? Ay, Tropical. Tropical Marian. Itong Rebecca mo magkano? Yan, ma'am, 450. Yung mga ganito nyo? Ay, yung bayan, 500 pala. O, 500. Tignan natin sa kabila. Dito muna tayo. Ito muna. Magkano dito ate? 600. 600. Malaki na rin naman talaga. Ito guys, yung ganito kalaking rubber tree, ayan. Pang display na lang din at talagang mother na. 650. Yung ganito mo? Ayan, ma'am, 350. 350. Ayan oh, heart lip. Mura na yan. Itong lianata mo? Yan nata na yan, ma'am. This is 600. Wow, tignan nyo naman po. Yung lianata ni Hardini Ina, 600. Ayan. Diba, grabe, 600. Ito na siyang si Marian, ano? Pero, damkin siya, diba? O, damkin ko. Damkin variety, 600. Yan. Marami siyang klase ng mga damkin dito. Yan, mamimili na lang po kayo kung anong klase ng variety. Malalaman nyo rin yung mga presyo. Ito, pero ito magkano to yung ganito? Marian, pero malaki na, no? 500. Yung mga Marian nila, kaya 500. Kasi, tignan nyo po guys. Yung naman sa mga maliliit, 3 for 100.
May maliit po sila, 3 for 100 dito sa kabila. Ayan. Dito, ayan. Na, yung mga ganito nyo, magkano pag mga bigonya? 30 pesos. Ay, bigonya, 50. 50 pesos. Ito, yung mga hanging 30. plants, 30 pesos. Yung ganito mo, kagaganda. Ito man, marble, 1.5 yan, ma'am. 1.5, ah. Ayan, oh. Ang gaganda ng mga pot. Pang display na lang. Itong manjula mo, Ang mandula ko, ma'am, not for sale. not for sale. Lahat ito not for sale. Yan. Abang-abang. Kasi itong mother nyo, ano no? yan? Ito, yung ganito ang nabili ko. Magkano? Oh, 1K. 1K. O, diba? Ito, 450. Ito po, 450 Party-partita. Pinarti-partita. Pati po itong kabila. Opo. Itong plants na to, ate, magkano to? Ano ba tawag dito, Neng? Parang vine siya, ang tawag niya, vine. Maganda bulaklak nito eh. Magkano sa inyo? 450. 450. Wala nga lang siya guys na bulaklak, pero ang ganda ng bulaklak niyan. Baba tayo ng konti. Ito na ba yung ano? Yung lemon potus? Yes, ma'am. Wow, no, grabe. Magkano yung ganito? Yan, ma'am. 450 to, ma'am. Ay, Four- 450. Oo, 450 ma'am. 450. Grabe ha. Ganito na guys kataas oh. O yan, ang lalaki ng dahon. 450. Ayan. Ang gaganda na ng pot. Talagang i-display na lang. Medyo baba po tayo sa kabila. Namamangha ako sa mga photos niyo. Wala na, Wow. ma'am. Ubus na yan. Ito, magkano yung ganito? Ay, ito, ma'am. Magkano ang benta ni ate? 900? Yung barricaded, ano yan? Mojito. Mojito. Ba? Magkano po ito? 900. 900. Mojito. Okay. Kamusta na kaya ang mojito ko? Hindi ko makuha sa kabila. Kanina. Hindi ako makadaan eh. Ang layo. Alam mo naman ako kung saan ako dumaan. Di ba? Ito po, magkano yung ganito? Brazil. Kasi, 900 din, ma'am. 900 si Brazil. Ayan. Yan. 900 si Brazil. Napakakapal naman po. Hindi na rin kayo lugi. Kayo po kung pupunta kayo rito, syempre mas maganda yung talagang nakikita nyo ng personal. Di ba? May ano to lang, mabait yan si nanay. Pag nagkasundo kayo sa presyo, ganda ng mga halaman ni nanay ngayon ah. Ito po, yung mga ganitong alocasia, magkano pa rin to? Alin po, ma'am? Ito, ma'am. Pride deck. Oo, yung Friday namin, ma'am, mura lang yan. Tig ano lang yan, 70, 70. Wow, 70. Pati itong Sanderiana, itong mga alocasia. Ito, may budget meal din sila guys na Brazil. Magkano yung ganito? 50 pesos. 50 pesos. Wow. Ayan pa yung mga plants ni nanay dito. Ayan o. Yung mga ganito, magkano? Alin po yan, ma'am? Variegated saging. Banana. Ano ba? May pinaka-ID, hindi natin alam. Pero ano, Ito, magkano ma'am, siya? Ito, 150. Oh, 150. Ito, 100. Ito, 100. Aba. Ito po, aba, ang ganda ni ano ah. Pakpaklawin girl. Oh, magkano pa ganito? 450. Yung inyo pong mga aglaw, magkano pong presyuhan ngayon? 250, ma'am. Yung mga ganyang kakapal? Opo. Wow, nagmura na talaga. Lahat yan, lahat yan. Ayan, 250 na po. Ayan, yung nakikita nyo. Yan, iba lang yan. Ay, ito, magkano to? Not for sale yan. Ah, not for sale muna. Wala na akong bilihan eh. Pero ito, 250 250. Kasi ito po ay gagawin niyang mother. Diba? Maybe sa kabila tayo uli, guys. Dito, sayang naman makita ng viewers. Makatulong tayo kay nanay. Na ito magkano? Ito, 50. 50 si medalyon. Aba. Ito si Si Prince Albert, Prince Albert. Yung ganyang kaganda, yung ganyang mother. 800. 800. Wow, no? Grabe, 800. Ito sa kabila. Yes, si Red Congo po. Magkano? Ang benta ko niyan, ma'am, 1.5 na yan. 1.5. Yung dating ang tag 2.25, tag 1.5 na ngayon. Ito si Green Dragon. Si
Green Dragon is not for sale. Oh, not for sale pa. Gawa ng Iba mother. ipopo. Pupro pa muna ni nanay para kay paano. Oo, kasi ang dami Kumita na siya. nawala. Ah. Yung mga Orlando kong Giant. Ito, magkano yung ganito mo? Ayan, ma'am. Ano na yan, ma'am? Is 1-2. 1, 2, see? Moonlight. Oo, muna. Ang laki niya, no? Nabili na yung isa niyan eh. Talaga? Ang dami Pero yung mga ganito kalalaki, Yung ano? ito. 1K na yan. 1K. Ito yung green Congo. Congo. Magkano Yan, po? Yung super last na yan. 1.8 yan, ma'am. Wow, 1.8 super lash. M po. Sana po yung nakikita ninyo. 1.8. Ang lalaki. Oo, nawalan. Oh, ayan guys, si Silver Sword. Magkano yan na? Yung ganyang kagaganda kataas. 1.8 na, ma'am. Wow, 1.8 na. Matured na po. Yan, ipakita nyo po. Ayan. Ganda, no? 1.8. Hindi na pulugi. Ang hirap kaya magpaganyan, Ay, oo, itsura. 3 years bago ka mag-ano niyan. Ang Silver Sword kasi talagang ang tagal, Ang di ba? benta ko niya noon, 5,000. Oh, di ba? Ito po yung ganito nyo. Magkano? Yung Red Majesty ba to? Oo nga, Red Majesty. Red Majesty ni nanay. Majesty. Ito ma'am, yung benta ko nito ng Red Majesty na yan, 800. 800 na lang. Sobrang kapal. Itong Mexicano, Mexicano. Ito. 900. 900 si Mexicano. Kanina merong budget plans, may maliit. Ngayon na super laki. Magkano po? Ang alin ma'am? 900? 800. 900. O, 900. Ayan. Ayan. Pati ako nabubulol. 900 guys, ang Mexicano. Ang daming dahon dito, nalalaglag yung baliti. Oh, ganun talaga. Oo. Yung mga ganito yung cactus. 250. O yan, ang kapal na po. Christmas cactus. Ayan. Yung ganito ko, hindi ko, bakit namatay? Hindi ba to pwedeng matuyuan? Ay, hindi, pwede naman matuyuan siya. Pero ano lang siya tawag dito. Parang, Hindi rin siya pwedeng basang-basa, Oo, ano? hindi. Parang cactus style kasi. to. Ayun. Oo nga, dapat talaga hindi basang-basa. Parang yung mga succulents, yung sa cactus, Oo, di ba? Ngayon kaya niya ako ng pagtusok dito. Kasi nga, Christmas cactus nga eh, di ba?